Mga bay, para tayo isang Goku ngayon, ah. So, dito na tayo sa bahay ngayon. Wala tayong pasok. So, pag-usapan natin yung konting kwentuhan tayo mga bay. Tungkol sa mga high-tech na motor ngayon like yung ABS, quick shifter, traction control, cross control. So, unahin natin yung ABS mga bay, no? So, gawin na nating demo itong ating sniper kahit hindi naman ABS. So, gawin nating example ano bang function ng ABS or anti-lock braking system. So, si ABS mga bay, sa madaling sabi, pag once na nag-lock itong ating preno dahil sa sobrang pagkakapisil ay naglalak na ito. So, pag na-detect ni ABS yon, kusya niyang nire-release o tinatanggal sa pagkakapreno yung itong caliper, no? So, nadidetect niya yon pagka nagpreno ka tapos napadaan ka sa isang mabuhangin na kalsada or basa na padulas, tapos medyo nag-slide yung gulong habang naka-apply ka ng preno, ay tinatanggal niya yung pagkakalak nito, and then para ma-maintain yung balance ng motor, patuloy na iikot yung gulong natin kahit na naka-apply ka ng preno dahil may system siyang kusa niyang tinatanggal yung preno, panandalian. Yan. So, ganun po si ABS. At ang kauna-unahang motor na merong ABS ay gawa ni BMW taong 1988. Ayan, BMW Q100. No, napakatagal na. No, so pagdating sa mga high-tech na motor BMW nung una. No, hindi ko lang alam ngayon. So dako naman tayo dito sa quick shift. Ano ba si quick shift mga bay? Si quick shift mga bay ay yun yung isang system naman ng isang motor na kahit hindi ka gumamit ng clutch ay makakapagkambyo ka sa second gear hanggang sa last gear. Ang ginagawa naman ni quick shift, dito mo yung makikita mga bay, nakakabit. Kasi makikita mo yung mga naka-shifter, may mga rod dyan, parang bukol dyan. May tapos may wire, so ilalagay ko na lang. So ang kanyang trabaho naman nun ay panandalian niyang pinuputol yung supply ng kuryente at ng gasolina. So sapat na yon para mabilis na may pasok yung cambio kahit hindi ka pumipisil ng clutch at hindi ka nagmi-minor. No? So, effective na effective yon para sa mga nagre-race track at manangangarera dahil hindi mababawasan yung momentum ng motor ninyo dahil nakapisil pa rin kayo sa kanyang acceleration. No, so kaya pag minsan naririnig nyo nagba-backfire sa tuwing nag-change gear dahil napuputol yung kuryente. Kagaya lang din yan sa ginagawa ng iba na ginaganon yung susi on off, nagkakaroon ng backfire kasi napuputol nga yung kuryente. Ganon si quick shift. So sa modernong panahon ngayon, kahit yung pang daily bike o pang city driving o kaya na may pang touring meron na rin nun quick shift, no. Dati sa mga racetrack, sa mga nangangarera mo lang yan nakikita sa MotoGP dyan, yan gumagamit yan. So dako naman tayo dito sa cross control. Si cross control mga bayang, ibig sabihin nun o kanyang function ay mas pinadadali o mas ginagawang mas komportable ang isang rider or driver kasi pwede mo siyang iset na tatakbo siya ng kusa kahit hindi ka pumipisil na ito. I-set mo lang kung anong gusto mong takbo, no? Tapos pagka pinisil mo to uli, kusang magdi-deactivate yung isinet mong takbo o kaya naman nag-apply ka ng preno. Depende sa set, no? Anong mode ang gagamitin mo. Pwede ding iset mo rin yung pag meron siyang na-detect sa kotse sa harapan or sa likod or sa gilid, kusya siyang babagal o kusang mag-a-apply ng preno. So para sa mga naglo-long drive, effective yon dahil focus ka sa kalsada and then
mostly nakakapagpahinga ka, hindi mo kailangan tumapak o pumisil o magpreno. Yun po si si cross control. Traction control naman. Yun yung mga riding mode, no? Ulan, pang off-road, o kaya naman yung full aggressive ng isang motor. O kaya naman ay ayaw mo mag-wheelie, ayaw mong umangat ang motor mo, sineset mo lang siya doon. No? Meron pang city mode, eco mode, sports mode, no? Ling sabi mga bay, isang system na kinokontrol mo kung anong gusto mong takbo, anong klaseng riding ang gusto mo. Yung full aggressive, yung talagang puro palaban, lahat nandun ang power niya. Kumbaga, sports mode, full potential ng motor, lalabas niya. Eco mode, yun yung parang naka-unleaded ka, yung naka 91 octane ka. Pagka full aggressive ka, pagpalagay natin 97 octane yon, kumbaga pang racing talaga ba. Ayun. So isang system yon na mas napaka high-tech sa isang motor, kasi mostly naririnig lang natin dati yan sa mga kotse lang, sa mga four wheels. Ngayon nai-apply na rin nila sa motor lahat ng features na yon. Dati bibili ka pa ng lowered na shock para mag-lowered ng motor mo. Ngayon hindi mo na kailangan, kusa na rin siya, no? Meron na siyang electronic adjustable na mga suspension harap at likod, no? So talagang napaka high-tech na ngayon, kahit na China meron na rin nun. So, isang mabilis na kwentuhan tungkol sa mga bagay na yon, sa mga features ng isang sasakyan or motor na talagang nakakamangha naman, kahit na hindi mo lubos na maiisip na pwede pala yun sa motor. Talagang high-tech, no? Ayan. So, ayun lang mga bay. Isang mabilis na kwento. Ayan. Naka-Dragon Ball pa rin tayo, naka-Sangoku mode pa rin tayo, Super Science. Pero itim yung buko, hindi gold. Ayan, kagigising ko lang mga bay. Ayan. So, ayan lang. Isang mabilis na kwentuhan. Ayan. Thank you very much mga bay. Kung bago ka lang dito sa akin channel, please don't forget to like and share and subscribe na rin. Peace po sa inyo lahat.